Parte na ng pamumuhay ni Aling Rosemary ang pagbibenta ng parrotfish o mulmol. Malakas ang benta ng tinda niyang mulmol dahil maraming tumatangkilik dito. Kung susumahin, inaabot ng 10 kilo ang nabibenta niya araw-araw sa pagtitinda ng mulmol. Dagdag pa nito, matagal na rin daw niyang naririnig na posibleng pagbawalan na ang pagtitinda ng mulmol pero dahil wala pa naman daw umanong nagbabawal sa kanila ay patuloy niya pa rin itong binibenta. Pero kung ipagbabawal naman daw, ay wala silang magagawa kundi sundin ito. Malaking turong sa amin ang isda. Kasi dito kami kukuha ng pang-araw-araw namin. Mabinta siya ng isda. Okay lang sa amin kung ibawal nyo. Maghanap kami ng ibang panghanap buhay na isda. Naintindihan ko po kung, kung ibabawal nyo. Wala kami karapatan na i-post talaga namin na itidindal ang mulmul kung ibabawal nyo. Ayon sa pag-aaral ng Weight Institute, at Palawan Council for Sustainable Development halos 70% na ginagawa ng mulmol ay ang paglilinis ng mga coral reefs mula sa pagkain ng mga algae at dead corals bukod pa rito binabalanse raw nito ang ecosystem ng mga coral reefs dahil pagkatapos itong kumain ay naglalabas ito ng buhangin sa pamamagitan ng pagdudumi inaabot ng 320 kilograms na buhangin ang nailalabas ng bawat parrotfish kada taon Actually, ang ginagawa nito sa marine ecosystem is uh, kinakain nito yung mga dead corals at the same time yung mga algae na nakadikit dun sa corals. Kailangan sila ng ecosystem dahil uh, sila yung isa sa mga species na nagbibuild up ng ating mga sand. and Kung natural process lang nung uh, decomposition ng mga cal uh, calcium carbonate na mga material sa dagat is matagal. Matagal bago siya maging pino, bago ma-decompose, bago maging uh, sand o buhangin. Whereas itong parrot fishes is uh, mabilis silang ginagawa itong proseso na ganito. Ecological action ang tawag sa ginagawa ng mga mulmol dahil na ipapanatili nila ang kalinisan at ang magandang kalusugan ng karagatan. Sa katunayan, ang dahilan ng pagkakaroon ng white sand sa Hawaii ay dahil sa dumi na inilalabas ng mga mulmol kaya't kung patuloy na mauubos ang mga ito sa karagatan, ay pinag-aaralang ipagbawal na ito. Talagang dapat eh, hindi na natin siya i-consume. But uh, ayon din sa ating Wildlife Act, mayroong mga certain species lamang, no? hindi lahat ng parrot fish na kabilang na sa vulnerable o sa endangered o sa threatened list na tinatawag. So yun lang muna ngayon ang pwede nating ipagbawal. Ngunit uh, hopefully sooner, isma rin natin yung mga iba pang uh, parrot fishes doon sa ating list ng threatened species. Nang sa gayon, magkaroon sila ng uh, additional layer of protection. Kaya hiling ng pamunuan ng PCSD na hanggat maaari ay iwasan na muna ang pagkonsumo ng mga mulmol. Dahil sa oras na ito ay maging endangered, ay malaki ang magiging epekto nito, hindi lamang sa tao, kundi pati na rin sa ating kalikasan. JB Mamaid Alpha News, Philippines.